Okay, so minasam, welcome dito sa first topic natin para sa 2A2, no? So this is our last uh, module na gagamitin. So lahat na meron ganito libro na 2A2. So dapat 2A2 yung libro na gagamitin natin, no? 2A2. Maruguto 2A2 and Rikai. Okay, hi. So, yung first part uh, topic natin tungkol kay Atarashi Tomodachi. Okay? So, topic title natin is Atarashi Tomodachi. At itong topic 1 natin, Minasang, cover nito yung lesson 1 and 2. So, Minasang, ang pag-aaralan natin sa lesson 1, unahin natin yung lesson 1, is itong pattern na to. Ichibang meno otoko no koto imi. Ichibanme otoko no otokonoko to yu imi. Okay? So, parang medyo tongue twister to ah. Okay, then the second pattern can be learned is Saitama to yu tokoro. Saitama to yu tokoro. And for the last one, for topic number one or lesson number one is Senshu katahon. Senshu katahon. Okay, then dito naman sa lesson number two. Uh, onano ko onano to wa kami ga nagay or kami ga hito then ano ito wa o tao o o tao ito and for the name kasanod is yasashi so des yasashi sona hito so ito medyo may idea tayo dito kasi napag-aralan natin ito sa uh, unang libro then oishi ni Okay, hi. So minasan, dito sa lesson number one is Inamay desne. Okay? Inamay desne. So ito yung lesson number one natin. What do you talk about when you introduce yourself? Ano ba yung mga bagay na pinag-uusapan kapag pinapakilala mo yung iyong sarili? Okay, give me some idea kung ano ba yung mga sinasabi kapag pinag-uusapan yung sarili. Ko, cool. bigyan mo idea. Uh, kung saan po nakatira. Okay. Tap. kung ilan po yung, ilan kaya sa family mo. Pus okay. Kung, po, kung saan ka na. Mm -mm. Okay, nice. And... What is the meaning of your name or the main or the name of the town where you live. Okay. Meron ba sa atin or meron ba sa inyo na ang pangalan ay may ibig sabihin? For example, minasa, meron pangalan na Flora. Flora. Sa inyo ba minasa, meron kay meron sa inyo dito. Maria Carmela ko. Anong meaning nan? Meron ba meaning 'yan? How about Jesara? Meron ba? Ala. Roma. Roma meron? Si Athena meron? O parang si Roma sa ka Athena para mag-related yung ano, isang taga Roma sa ka isang Athena. Si, any, uh, si na, Lulu, may May meaning yung name ah. Goddess. Oh, si Goddess Athena yan. Eh? Okay. So sa... Uh, awang kung sang history si Athena. di ko maalala. Panahon ba ni na Achilles yan? Okay, by the way, Minasang, so dito, uh, uh, sa Greek, né? Okay. So dito, Minasang, yung tinatanong na, what do you talk about when you introduce yourself? So dito, pinag-aralan na natin ito before, pero sa pagkakataong ito, Minasang, medyo palalawigin pa natin. Sa pamamagitan ng, ano, pag sinabi mo yung iyong pangalan, dito, merong additional na ang pangalan ko ay Russell. Galing po sa salitang chocolate. I don't know. Kunwari lang. Ang, lugar ko ay halimbawa. Ang lugar ko, ang pangalan is Atemonan, Quezon. Atemonan, Quezon means Ate Monang, Sister Mona. Yan yung mga ganan. So sa lugar nyo ba meron din mga ganan? Mga pinanggalingang pangalan ng lugar? Okay. So, I think meron, no? So ito pong pag-introduce ng sarili mo, madadagdagan po 'yung variety nito sa pagbibigay ng meaning ng iyong pangalan, meaning ng pangalan ng lugar kung saan ka naninirahan. Yan po 'yan. Ito po 'yung tungkol dito sa lesson number 1 natin sa topic 1 din sa 2A2, no? Okay. Kumuha mapapansin niyo mina sa e na may desne. Ang ganda ng pangalan. So 'yan po 'yung ating topic 1. Okay, hi! So, minasan, dito sa pattern natin, minasan, and pakinggan muna natin dito yung dalawang tao na nag-uusap, yung kaiwa nila, yung conversation. And try natin intindihin ano ba yung pinag-uusapan nila. Na? Okay? So, minasan, try natin pakinggan sila. Hajime maste, Ishikawa Ichiro desu. Ichiro wa, ichibanme no otoko no ko to yu imi desu. Ishikawa san wa, 何人兄弟ですか妹が2人います。上の妹は大阪に住んでいます。下の妹は埼玉というところにいます。そうですか。はいはい。さッはじめまして。石川一郎です。一郎は 1一番目の男の子という意味です。妹が2人います。上の妹は大阪に住んでいます。下の妹は埼玉というところにいます。そうですか。Okay hi. So,、はい。そう、ロマさん、トンクルさんにペナゴサパネラサヨンパネラ。Anything 19D Handelsa Conversation. Ano si Um, si Ishikawa. Ang tawa sa... Basta... Ishikawa. Pangalan niya. Ayan, Ishikawa. inano niya, sinabi niya ko ano yung meaning ng pangalan niya, number one daw. Tapos, okay. um, sabi, pinanong siya ng babae kung meron daw siyang kapatid. Mm. Tapos, sabi niya meron daw dalawang babae. Yung panganay daw sa... sa ka ba yun? Yung pangalawa sa Saitama ba? Okay. Hi. Hey. Sige. Ku, cool. ano yung naintindihan natin dito? Uh, ganun din po kaya Ate Roma. Yung ano po, yung nagtanong po siya if ano. Ano meaning daw po ng pangalan niya tapos kung ano po. Okay. Hi. Hey. So now, pakinggan natin minasang uh, with lyrics. Ah, lyrics. Subtitle. Ah, no. Script. Ayan. So, pakinggan natin siya with subtitle. Ah, script. Okay.

to-i. Pong... To-you. To hi, to-you. To so, ilang beses ginamit yung to-you. So, may pronounce is to. Dahil siya ay to-i-u. So, pag binilisan mo, to-you. No, to, to Okay, meron ba ba? So, parang yun lang naman, di ba? So, Saitama, to-you. Tokoro. And, otoko no ko to-you. Imi. Okay, hi. So, para saan ba yan, Minasang? So, ang Minasang, noun to- followed by ini. No? Noun to you, imi. Minasang is used when explaining the meaning of the name or places. Pangalan ng lugar at pangalan mo ay binibigay mo yung kahulugan. Okay? So, in English term, it means or meaning to say. Yan. So, dito minasang to you, after nung to you, or no before nung salitang to you, dito mo ilalagay yung meaning, kung ano meaning man yan. No? Kung anong meaning man yung ilalagay mo, so dyan mo ipapasok after ng salitang or before ng to you. Ilalagay mo diyan yung meaning. No? Mean imi. Okay. At once na mabuo mo na 'yan, isang salita na siya. Magagawa mo siya as isang buong salita. Noun to you imi. Noun to you imi. Okay? Paano ba gawin niya minasang? Okay. So, before natin gawin minasang yan, so, kagaya ng nabanggit kanina, na I'm hoping na marunong pa rin kayo gumamit ng modify noun, using adjective. For example, is beautiful woman and uh, kind person. Okay? So, still kaya pa ba ito? So, yung beautiful woman natin, Gagawin natin yan, kere. Kere na ito. Ne? Kere na on na no hito. Ayan. Kere na on na no hito. Okay? Then, kapag kind person naman, so meron tayong yasashi hito. Okay. So, ito minasang yung pag-modify natin gamit ang i-adjective e at na-adjective. So, maaari natin gamitin yan dito sa pattern natin. So, for example, beautiful woman, pwede mo siyang ilagay dito sa noun to you. Or yung kind person, pwede mo siyang ilagay dito sa noun to you. No? For example, ang pangalan mo ay nangangahulugan na magandang babae. So, dito mo siya ilalagay. Ang pangalan mo ay Maria. So, minasang, for your information, the Maria name or Mary means beautiful woman. Magandang babae. So, ibig sabihin, yung Maria, ang ibig sabihin niya ay beautiful woman. So, ipapasok mo dito yung salitang beautiful woman. Kasi siya yung meaning naman. Okay? So, yung pattern natin, minasang, noun wa, yung ilalagay natin sa noun, siya 'yung pangalan. Okay, pangalan ng lugar, pangalan ng tao, no? So limitado muna. So dalawa lang muna para hindi masyadong broad. Pangalan ng tao or pangalan ng lugar ang ilalagay mo dyan. Pagkatapos dito sa second noun mo, ilalagay mo naman 'yung kahulugan, kagaya nung magandang babae. So kung Maria ang pangalan mo, dito mo ilalagay sa particle wa. Tapos yung meaning ng Maria, ilalagay mo dito sa particle to. Na? To you, imi des. Example natin, si Yoko. O si Yoko. Yuko. Okay? Ang pangalan ay Yoko. At ang ibig sabihin ng salitang Yoko ay mabait na bata. No? So ang pangalan natin ay Yoko. So siya yung ilalagay natin dito sa particle wa. Yuko wa, ano yung meaning? Mabait na bata. Yasashi ko. Yasashi, mabait, ko, bata. So, yasashi ko. Toyu imi desu. Ang pangalang yoko, ang pangalang yuko, ay nangangahulugan ng mabait na bata. Yuko wa yasashi ko. Toyu imi desu. Okay? So, minasang kung mapapansin nyo, tungkol ulit ito sa Watashi or sir, for your self-introduction, so pwede na kayo magpakilala in terms na kung meron meaning yung pangalan nyo. Watashi wa Russell des. So, kung may meaning yung Russell, Russell wa nani-nani to you imi desu. Pwede nyo isingit ito sa Jiko Shokai nyo, minasang. Na? Pwede nyo po itong isingit sa Jiko Shokai nyo. Okay? Hi. Bam kohen. Okay, ito uri ng pagkain nito. Ang ibig daw sabihin ng salitang bam kohen, I don't know where it came from, but the meaning of the bam kohen is tree cake. Okay, so ang pinag-uusapan natin dito ay si bam kohen. Bam kohen siya yung pangalan. So bam kohen wa. Ano ang meaning? Ang meaning niya ay tree cake. So puno kino keki. Kino keki. という意味ですバムクヘはキノケキという意味ですはい次マリアフローラ Okay, so like what I said, yung salita Maria is beautiful, maganda. Ngayon mayroong flora dito. So magandang bulaklak. Maria Flora means beautiful flower. So ang pangalan natin dito na pinag-uusapan ay si Maria Flora. So Maria Flora. Wa. Ano yung meaning? Beautiful flower. So beautiful flower in Japanese is kirei na hana. So Maria Flora wa Kerei na hana to you imi des. hana to you imi des. Okay? Hi. So, minasan pakitry nga po ito. Aiko, ito, totoo po ito. Aiko means loving child. Mapagmahal na bata. Okay, ano yung love? To love. Nihongo ng to love. So baka masiro pa kayo dito. Dapat alam niyo yung to love. Ano yung nihongo ng to love? <laughs> ah, try nga minasang Aishimasu. So dapat marunong pa rin kayo gumamit ng modifying noun. So, sa so mag-modify tayo dito gamit ang verb. So I'm hoping na kaya nyo pa mapagmahal na bata. So, yung root word na gagamitin sa Aishimas. Aishimas plus bata. Ano mangyayari dito? Ko, patry nga parinig ng gawa. Aiko ba? Ah, Aiko. Aiko ba? Aishteru otoko no ko des. Okay, ko lang kasi bata na. Wala naman nasabing batang lalaki o batang ah. babae. Ay Aiko wa sa pag sinabi otoko, lalaki 'yun eh. Aiko babae 'to. 'Di ba? Ah. Uh, ne? Aiko wa. So 'yan yung pangalan. Ano yung meaning loving child? Aisero ko. Aishiteru or aisero. Ne? Aisero. So, galing sa aishimas. Ne? Aisero ko. Mapagmahal na bata. Toyo imi desu. Ne? Aiko wa aisero ko. Toyo imi desu. Okay, so basta tatandaan lang kung ang, ilal ang ilalagay natin dito sa particle wa ay yung pangalan, kung ano yung pinag-uusapan ng lugar na yun. So yun yung pangalan ng lugar na yun, ilalagay mo. Kung tao yung pinag-uusapan, pangalan ng tao yung ilalagay mo. May pagkakataon na pagkain, pagkain, pang basta pangalan ng something. Tapos pag ilalagay mo dito sa particle to, siya yung meaning, kung anong meaning yung ilalagay mo. Followed by the word to you, Imi. To you, Imi, des. Okay? Now, punta tayo dito sa ano? So, meron tayong exercises dito sa page 24. Okay? So, meron tayong page 24. So, listening exercise ta Now, meron tatlong row. Tatlong column. Apat na column. Tatlong row. Okay, sa first row, ang question dyan, Nano namay ni Tungkol sa ang pangalan ng pinag-uusapan. Ang pamilya natin dito, pangalan ng tao, letter A. Letter B, pangalan ng pagkain o kashi. Letter C, pangalan ng machi. Okay? So yung answer natin dito, pwede magpaulit-ulit. Depende dun sa maririnig. Next, number two. Namaywanan ka ano naman yung pangalan? na? Ano naman yung pangalan? So ngayon, yung pangalan, depende sa maririnig nyo kung ano yung pangalan na yan. Kung marinig nyo i-Russell, di isulat nyo i-Russell. Okay? Next, dito naman sa number three. Anong uri or ano yung meaning? So, mamimili kayo sa meaning dito naman. Mula katakana A hanggang katakana E. Shizuka na hito, Ego de hopu, toru no o doru no kawa, or kinokeki. Yan po yung mga meaning na yan, ilalagay mo dito sa third row. Gets po ba, Minasang? Okay, hi. So example natin sa number one, ang pinag-uusapan daw ay pangalan ng tao. At ang pangalan na daw yon ay tinatawag na Shizuka. At ang meaning daw nun ay letter A, Shizuka na hito, tahimik na tao. Now, pakinggan natin yung example. 1>, 1はじめまして中村静香です静香さんですかええ静かな人という意味ですでも話すのが好きで静かじゃないんですけど <laughs> そうですかあれはいさだいんまいさごとねとみなさんごしとこいんてんでへんにゅうんこんと 私たちはあなたのペナゴザパネラハパケンティンディアンソープディガイオマグノーツ1はじめまして中村静香です静香さんですかええ静かな人という意味ですでも話すのが好きで静かじゃないんですけど <laughs> そうですかはいはい Jess, ano yung ano, sabi ng babae? Ah, uh, pangalan daw po niya is si Shizuka. Shizuka, tapos? tapos? yung, yung meaning nga daw po niya is yung Shizuka, niya quiet. Okay. Pero baliktad daw po siya, gusto daw po niya nagsasalita. Maingay, yes. ay madaldal daw po siya. Yes, okay, yes, perfect. Okay, my, my name is Shizuka. It means a quiet person. But, sabi niya, but, I like speaking or I, I like talking. Shizu uh, so, no nga ski. Na? Ski dake, ski deske kedo, Sabi <laughs> niya. Tapos, Shizuka Janai des. Hindi daw siya tahimik. <laughs> na? Ayan. So, kung na, kung ma, ano nyo minsan, mapapansin niyo, yung pangalan doon sa Der Doremon, si Shizuka, yan. Yung pangalan na yan is tahimik. a n d カランヤナーのタン t ー <laughs>、so。な o ンタタイシャナンバーさん。ミ。あの、趣味はワナンデスカワタシノシュミお菓子シオタベルえー、お菓子ですかえー、先週、バームクーヘンというドイツのお菓子を食べました。バーム バームクーヘンバームクーヘンは木のケーキという意味ですああ、そうですかはい、はい、お <noise> れ<声>、そぱにあの、趣味は何ですか私の趣味はお菓子を食べることですへえ、お菓子ですかええ、先週バームクーヘンというドイツのお菓子を食べました バームクーヘンバームクーヘンは木のケーキという意味です。ああ、oh, そうですか。はい、okay,。ロマ、どこに行くの何を食べているの何を食べているの <laughs> letter v po. Ah letter v, okay? Now, ano pangalan ng ano? Ano yung pangalan bamukuhin. ng pinag-uusapan? Ha? Bamukuhin po. Bamukhen. Okay, hi. Ako. Okay, ano daw ang ibig sabihin Ako. ng salitang bamukhen? Three cake daw po. Ay three, three cake, 'no? Oh, uh, yung E. Ki nah, no kinokeki. Na? Ki bamukhen. Ay, okay. hi. Sige, sa so number three. Sang. あのお子さんは女の子が一人いますのぞみという名前ですのぞみちゃんですかええのぞみは英語でホープという意味ですへえホープいい名前ですねはいはい次サパン。3あのお子さんは女の子が一人います のぞみという名前です。のぞみちゃんですかええ。のぞみは英語でホープという意味です。へえ、ホープ、いい名前ですね。はい、okay. hey. hey. hey.、は、cool. い go、uh,。えっと、こういう名前が出てくるのあ、あ、あ、あ、あ、のあ、あ、あ、ーあ、あ、あ、あ、あ、あ、あ、あ、あ、 Okay. Ano pangalan? Osami Chan. Okay. Sige. Sounds sounds like okay, but that is Nozumi. Ano si Chan? Nozumi Chan. So minsan yung Chan, yung salitang Chan is suffix for ano? Tata. Girl. Ha? Eh, girl. No, suffix for little girl. Pangalan tapos ilalagay mo yung Chan. Kaya Nozumi Chan. Okay. Now, ano daw yung meaning ng Nozomi? Uh, letter E po. Ano? Uh, ego de Hopo. Ay, Ego hope. de Hopo des. Ne? Ayan. So, ang pangalan ng Nozomi. Oh, so, maganda palang ipangalan eh, si Nozomi Chang. Ano? Nozomi. So, Hope. Okay, hi. Sige, Yong Bang. Yong. Ano? O kuni wa? Dochira kara desu ka? マレーシアのクアラルンプールから来ました。ああ、緑がきれいな町ですね。行ったことがあります。そうですか。クアラルンプールは泥の川という意味なんですよ。へえ、泥の川。面白いですね。はいはい、さっぱ。四<ン>。あの、お国は？ どちらからですかマレーシアのクアラルンプールから来ました。ああ、緑がきれいな町ですね。行ったことがあります。そうですか。クアラルンプールは泥の川という意味なんですよ。へえ、泥の川。面白いですね。オーケー、はい。ルルーアンじゃんかルルー。 Yeah. Yes, papa. Ay, okay. Oh, sino, sino 'yung sasagot? Ha? Uh, oh, ikaw na. Hi. Sino po? Ikaw na. Okay, tungkol sa 'yang uh, pinag-uusapan. Sa lugar po, Machi. Okay, Machi. Okay, hi. Ano 'yung pangalan ng lugar niya? Malaysia Kuala Lumpur. Okay, hi. KL, no? Kuala. Kuala Lumpur. Okay. Ano daw ibig sabihin ng Kuala Lumpur? Doro no, doro no kawa. Hi. Kuala Lumpur wa. Doro no kawa to you, Imi. Okay. So, mud river pala yan. Yung KL. Ngayon lang natin napansin. Ang ngayon ko lang na notice or ngayon ko lang narinig na yung KL pala is mud river. Putik, no? Doro. Okay. Okay, hi. So, okay tayo dito, Minasang. Any question dito sa pagbibigay ng meaning? Hi. So, ito pa meron pang atsudo galing. Okay. So, minasang yung number one. Dona na may deska. Ano yung pangalan? So, dito sa column number one, ano yung pangalan? So, dito, Fu Yuko No? Yoshida Yoko. Okay. So, ano yung mga pangalan nitong na ito si Asano, Yamada, Kato, and Noda. Isusulat nyo to kasi hindi ito nakasalihan. Now, yung ano, What does it mean their name? Anong pang ano meaning ng pa kanilang mga pangalan? So nandito naman yung choices. Letter A, Yasata. Letter B, Akariko. Masiglang bata, no? Then Kingko na hito, ma healthy na person, Majimi na hito, serious person and Haru umat panahon ng spring. Yan po yung choices natin, ha. Okay, so example natin sa number one. 1

Yes. Okay. Kenta means healthy person. Kenko na hito. So, paki nga ang le, ang Kenta. Okay? Paki nga ito. Ah, uh, Asano Kenta wa um ano sa Kenko na hito imi desu. Hi, okay. okay? Kenta wa uh, Kenko na hito to you imi desu. Okay, hi chigi. San. Yamada desu. Ah. Yamada Akiko desu. May imi nandes. So desu ka. Hontou desu ne. Okay, ku. Cool. Anong pangalan? Hi, Yamada Akiko. Hi, Akiko. Ako. Ano ang pang Ano ang ibig sabihin ng Akiko? Uh, letter B. Akiko ko yes. Hi. So, pakigawa nga sa sentence? Akiko wa Akiko. Yamada Akiko wa Okay, so yung Akari... name ang binibigyan natin ng meaning dito ha Ito ang si Yoko, Kenta, Akiko, and oh. dito pa Hi. Akiko wa Akiko wa Akariko to yu imi des Hi. Akiko wa Akariko to yu imi desu. Okay, Hi. sige, so yung bang? Yung Hajimemashite, Kato Haruna des 私の誕生日はシガル生まれましたから、ハルナです。年は秘密です。あ、私もハル生まれたんですよそうです。か、同じですね。どうぞ、よろしくお願いします。はい、何をあうのかハルナ。ハルナ。Okay, はい、はい。何を言うのハルナ。3ポ。 Okay, hi. Letter E. Okay, pakibuo nga. Haru. Haru. Uh, na. Haruna, haru na wa. Haru umare da ko to imide. Okay, haru wa. Haru. Yes. Yun daw pangalang haruna na ay ang ibig sabihin ay ipinanganap ring. Na? Pero yung birthday daw niya, ana, secret. She Shimitsu. I don't know what the spelling is. Shimitsu. Shimitsu. Ano? Oh, Himitsu. Gomen. Himitsu. Ayan. Kaya pala di ko makuha. Himitsu is secret. ibinanganak ako ng hare but my birthday is secret. ayan. Himitsu.

Hi, makoto. Okay, what does it mean, makoto? Uh, majime na hito. Okay, majime na hito. Pakibuo nga? Eh? Makoto wa, to yu imi desu. Hi, makoto wa, majime na hito, to you imi desu. Okay. So kung maririnig niyo yung minasan yung salitang makoto ni, arigato gozaimasu. Makoto ni, domo arigato gozaimasu. Narinig niyo na ba itong salitang ito? Arigato. Masayamas. So yung pagbibigay niya ng thank you is sincerely. Ayan. Ayan, isa pang meaning ng majeme is sincere. Nanalami na sa pakilagay. Sincere. Seryoso. Ne? Okay, hi. So, next tayo, minasang. So, tandaan niyo itong pattern na ito. Kasi yung next pattern natin is related dito. Magkamuka sila. Okay? Okay. So, yung ilalagay mo dito sa noun one specific name. Okay? Yung pangalan uli. Hindi meaning po yung ilalagay, ha? Kanina, yung ilalagay mo ng... Before ng to you is the meaning of the name. But this time, specific name lang. Kung ilalagay mo dito ay Russell, ilagay mo ay Russell. Kung ilalagay mo naman ay name of the place, so ilagay mo Manila or kaya Dabao or kaya Pampanga, kung ano paman. Yun po yung ilalagay natin dyan. After that, to you. Ne? Now, ano yung ilalagay mo dito sa noun to? Ang ilalagay mo dito sa noun 2 is yung category kung ano yung nilagay mo dito. Kung pangalan ng tao dito, ano ba siya, saan siya belong? So, tao yung ilalagay mo dito. No? Kung lugar yung ilalagay mo dito, halimbawa, Bicol yung ilalagay mo dito, place naman ito, Tokoro. No? Yun po ilalagay mo. Kung inilagay mo dito ay apple, so ilagay mo dito, anong category siya belong? Fruits. Kodamono. Nakukuha po? No, specific name. Tapos, where category they belong. Okay? Hi. So, this pattern is used when saying the name of place. So, ito. So, focus tayo sa pagbibigay ng or paggamit lang lugar. Pero lahat ng sinabi ko kanina, related yan. Na? Okay. Hi. So, ang meaning po nito sa English guys is noun to ang noun to ay tinatawag sa noun one. Okay? Kung ilalagay mo dito ay Bicol. call, 'no? Kung ilalagay mo dito ay Bicol. call, so ibig sabihin this is place. Okay? Now, sabi dito ang noun 2, tinatawag sa noun 1. So, ibig sabihin, that place called Bicol. That place or this place called Bicol. Kuha pa? Ang lugar na yan ay tinatawag na Bicol. Or pwede mo rin gamitin tao. Yeah, ang tao na yan ay tinatawag na Uh, digong, kunwari. Di ba? Si Presidente, tinatawag siyang digong. Okay? Si Isko ay tinatawag sa Yorme. Yan. Ganyan po yan. Ha? Yung, ganyan po yung paggamit niyan. Okay? Hi. So, punta tayo sa mga example natin. Noun 2 is called noun 1. Ang noun 2 ay tinatawag sa noun 1. Tanakasang works in a company called JFT Foods. Okay? So, si Tanaka Sangwa, anong tawag? Tinatawag sa JF Foods. So, JF Food, Foods, tapos ano yung noun to mo? Company. Toyo Kaisha. Ne? Tanaka Sangwa, JF to Toyo Kaisha. De, hataraite imasu. So, bali ito yan. JF Foods, to you kaisha no noun 1 to you noun 2 JF Foods to you kaisha de hataraitai mas so kagaya ng nasabi ko kanina kapag nabuo mo ito mabu magagawa mo na siyang isang buong salita Tanakasang works in a company saan siya tinatawag JF Foods So, yung, kung ano yung katawagan niya, dito mo ilalagay as specific name. Na? So, JF Foods. So, JF Foods to you. Ano siya? Ano yung noun to? Ano siya? San siya bilang yung JF Foods? Bilang siya sa Kaisha. So, Kaisha. Ne? JF Foods to you. Kaisha. At doon siya nagtatrabaho. Okay ha? ay okay, hi. Another example. I live in a town. Nakatira ako sa town na tinatawag na example lang to ha. I don't know kung Wakanda is existing na. No? Nakatira ako sa lugar na tinatawag na Wakanda. ay okay. Ano yung katawagan sa kanya? Watashi wa? Ano yung tawag? Wakanda. Ne? Wakanda. Ano yung Wakanda? Lugar po yan. No? Wakanda to you, Machi. Okay, then ano yung action na ginagawa mo? Sundemas. Watashi wa Wakanda to you, Machi ni Sundemas. I live in a town called Wakanda. Hay, 'tig. Okay, pupunta ako sa aking bansa na tinatawag na Philippines. Guys, paki-try nga ito. I will go home to my country called Philippines. So, ano bang verb yung gagamitin natin dito? Kairimasa kasi kahit na go home 'yan, pero ito ay ang ibig sabihin nito is pauwi. So, Kyrie Mas po yung gagamitin natin, Minasang, na? Sa dulo. So, please try this, ano, example. Okay, patingin nga lang sagot natin, Roma, sang, Roma. Um, watashi wa Piripinto iyo kuni ni kairimas. Yes, okay. Watashi wa, anong tawag sa kanya? Philippines. So, Philippine to iyu kuni. Ni e or ni kairimas. Watashi wa Philippine to iyu kuni e kairimas. Watashi wa Philippine to iyu kuni ni kairimas. Okay. So, that's correct po yung ginawa niya. Okay, ha? Hi. So, may Any question tayo dito? Dito minasang, ah, uh, pwede mo pong gamitin dito anything. Hindi lang para sa lugar. Kagaya ng sinabi ko kanina. Pwede mo ding ilagay dito tao. O kaya kahit anong bagay. Basta uh, alamin mo lang kung anong category ba siya. Para magtugma. Ha? Laging tugma. At kapag nagawa mo na yan, ah uh, itong isang ano na to, isang clause na to, magagamit mo na siya as one word. So ibig sabihin, yung itong example natin, piripinto yu kuni. So yung verb na gagamitin mo dito, anything kahit ano. Watashi wa piripinto yu kuni ye karimas. Watashi wa piripinto yu kuni ikimas. Watashi wa piripinto yu kuni e Kimas. No, pupunta, darating, uuwi. Ano pa bang pwedeng gamitin dito or pwedeng gawin dito? So, napakapangit naman main mo yung lugar na yan. Pero sa example, pwede na. Okay? Okay. So, punta po tayo dito sa uh, page 25. Page 25. So, number one. So, number one row tungkol saan yung pinag-uusapan? Ganun ulit. Saan, tungkol saan yung pinag-uusapan? Letter A hanggang letter D po yung choices. O Roma, may pamilyan ha. Letter A hanggang letter D. Okay. So, wag, okay naman yung ginagawa mo. Sariling sikap, pinapakinggan mo. At least napapractice mo talaga. depress masyado or ma-depress. May pamilyan yan. Okay. Now, dito sa number two. Ayan. So, ito. Ito, sariling tiyaga talaga ito, Minasang. Um, ano ang tawag? No? Ano yung tawag sa kanila? Dito nyo naabangan kung paano sila i-mention. Okay? Okay, so example natin sa number one, letter B. So ibig sabihin, ang pinag-uusapan ay Kaisha. At ano ang pangalan ng Kaisha niya? JF Jidosha. Okay, pakinggan natin yung example, minasang. Tanaka-san, o shigoto wa? 会社員です。JF 自動車という会社で働いてます。JF 自動車ですか <laughs> ええー、まあ。Okay, はい。仕事はサビニャああいう会社ではないでい。次、2番、トンコルサアン、アトゥン・パンアラン。2<に>。河ーさんは学生ですかはい、学生です。こちらですか桜大学です。 桜大学で日本語と日本の歴史を勉強してますとても楽しいですはいはい俺 2, 2河原さんは学生ですかはい学生です学校はどちらですか桜大学です桜大学で日本語と日本の歴史を勉強してますとても楽しいですそうですかはい Jess, uh, tungkol sa yung pinag-uusapan? Tinatanong po kung estudyante siya. Okay. Then sabi niya po, oo. Tapos tinatanong po kung saan po siya nag-aaral. Sabi niya, is sa si Sakura Daika. Okay, now, sa question number one, ano yung pinag-uusapan nila? Uh, school po. Ay, Gakko, ne? Okay. Okay, now, anong pangalan ng school? Sakura you. Ay, Sakura... はい次2番。2, 2, せ 2>、はい。学生ですかはい学生です。学校はどちらですか桜大学です。桜大学で日本。あそう3番だや。3。野田さんはどこに住んでますか神田に住んでます。神田ですかどんなところですか本屋がたくさんあって よ。えー、そうですか。はい、俺。三<ん>。野田さんは。どこに住んでますか。神田に住んでます。神田ですか。どんな。本屋がたくさんあって。おええー、そうですか。コンサンドポションの果て。<noise> <noise> Letter D dog. Okay, hi. Then anong pangalan yung tinitirahan niya? Uh, kanda. Yes, Kanda. Saan 'yon? Kanda. Sa honyet Saan 'yong Kanda? May <laughs> <Saan> yon, idea <Kanda. laughs> <Minata. laughs> kayo? kaya worries ko. Kasi yung lugar ko Wakanda, eh. sa kan <laughs> sa Kanda. <laughs> okay, hi Sige, yung bang. Yong. Shushin wa doko Indo desu ka? India desu. インドのバンガロールというところですバンあ…すみませんバンガロールです大きくて賑やかな町ですよあ、そうですかはい、俺シンさん、出身はどこですかインドですインドのバンガロールというところですバン,バンあ…すみませんバンガロールです大きく… Ah, so ですか。Ah, okay, Roma, alin din yung pinag-uusapan? Letter C. Okay, hi. Shushin, na? No? Kung saan nakatira. Okay, saan daw? Indono, Bangalore. Bangalore. Okay. Hi, Okay. May idea kayo mintang with what, we, ano, where is the Bangalore? Ay, nasabi ko. <laughs> okay, Bangalore. So, maybe may nasangyo ang, oh, ano, Kanda sa Delhi. Na ako, na mention. 3野田さんはどこに住んでますか神田に住んでます。神田ですかどんなところですか本屋がたくさんあって面白い町ですよ。ええ、そうですか。あ、そう、わらのメンション、このサかョン・カンダ。 Okay, by the way, so ayan minasang ana. So Okay, tayo dito. Hi, dit sa baba nila Minasang. Um uh, bas based doon sa narinig niyo. Okay? So paki-bo ito. Pakilagay dito yung correct answer Correct words, na Based doon sa narinig niyo. So, ibig sabihin minasang mag-base kayo dito sa sagot nyo dito sa bandang taas and na-transfer ta nyo lang dito into sentence. <clears throat> okay, hi. Sagutan natin, minasa. Yung example natin dito sa number one is... Pakinggan natin. 1. Tanaka-san wa JF Jidousha toyu kaisha de hataraite imas. Okay, hi. Now, parinig ako nang gawa mo dito sa number one. Ah, number two. Karasang wa, Roma? Karasang wa Sakura Daigaku to Iyugaku de Benkyoshimashite. Okay.

Sunday Oh, okay, ito Machi, or kaya Basho, no? Okay. So, you Tokoro ni Sunday mas. Okay, hi. Yung pang Okay. Uh, J, ka? Apo. Hi. Okay. Indon, ay, sorry. Shinsang no, Shushin wa, um, Indo no, Bangaruru to you, Shushin Machi des. Hi. To you, Machi des, ne? Okay. Okay lang. Alasin mo na yung Shushin, na? Shinsang no, Shushin wa, kasi nandito na eh. Indo no bangororot to you, Okay. Okay tayo dito, minasang? Any question dito? Okay, now let's proceed for another Wag na ta. 2 3 4 Hi, hi. So punta tayo sa next pattern natin, minasang. So minasang, don't look the script muna. Pakinggan lang muna natin 'to, then alamin natin or hulaan natin or intindihin ano ba 'yung conversation nila. トンリさん。カーラさんは休みの日に何をしていますかそうですねよく本屋に行きます新しい本や雑誌を見るのは楽しいですから本屋ですかよく本を買いますかええ先週買った本は村上春樹という作家の小説ですはい、そっぱ カーラさんは、休みの日に何をしていますかそうですね。よく本屋に行きます。新しい本や雑誌を見るのは楽しいですから。本屋ですか。よく本を買いますかええ。先週買った本は、村上春樹という作家の小説です。パランヒラパトレーガー、アロマ。 Meron? May nakaintindihan kaya? Ano po, tinatanong ng lalaki kung saan daw po siya pupunta sa rest day niya. Sabi ng babae, pupunta daw po siya sa ano, um, bagong bookstore kasi nag-enjoy daw siya sa ganun. Tapos, mm. um, tinanong ng lalaki kung ano, kung kung kailan. Kung lagi daw ba siya pupunta doon, sabi niya, sensu daw, nag-incheck na siya. Hindi <laughs> ko na nag-gets. <laughs> oh, okay. Okay. Ah, oh, banda kala ko kung ano. <laughs> Nag-aabang ako sa bigla nag incheck Uy, Japanese tayo, oy. Okay, hi. Ko, cool. may naintindihan sa bandang huli? Bandang huli? Okay, hi. Sige. Ah, uh, pakinggan ulit natin with script naman. Kara-san wa yasumi no hi ni nani o shite imasu ka? So, desu ne. Yoku honya ni ikimasu. 新しい本や雑誌を見るのは楽しいですから。本屋ですかよく本を買いますかええ。先週買った本は、村上春樹という作家の小説です。あやんそういったような、皆さん、メジャーヒンディーナインティーで何を言うの先週買った本は、村上春樹の Ah, uh, toyo sakka. Okay, so minsan sakka is ano ha? Otor. So ibig sabihin, yung Murasaki toyo sakka, so yung tinatawag na Murasaki, ah, uh, Murakami, Murakami Haruki na otor, yun yung binili niya na Nobel. No? Shosetsu. Okay, now, yung pattern na pag-aaralan natin, Minasang, is sensu Kat hon. So ito minsan hindi siya bago pero ngayon lang natin siya gagamitin. What I mean na hindi bago, meron po kasi siyang kamuka or kagaya na pattern. Okay? So ito po yung pattern natin. Verb, i-adjective na adjective and noun plain form po. Na? After mong i-plain form, susundan mo ng noun So, do you have any ideas kung sino yung kamukha nito, Minasan? So, this idea, uh, the, this pattern is used when adding an explanation. So, Minasan, this pattern is for noun modifier or noun modification. Yung gamit natin ng nakaraan. Kaya lang, pag modify natin dati, almost person yung pinag-uusapan natin. So like what I said, Minasang, yung minomodify natin is just not, we can modify any noun, just animals, places, etc. Person. Na? So pwede na, okay, so kamukha po yan nung pagmomodify natin, kagaya ng ginawa natin, how to modify the person last week ba yan or last day, kung kailan man yan. Na? So kagaya lang din po yan. Okay. So, I'm hoping, minasan, na maalam kayo gumamit ng plain form. Yung plain form natin sa verb, plain form muli sa i-adjective na adjective together with noun. Okay? Hi. Ayan. So, the plain form is used to modify noun. Okay? So, this is meisho-shoku meisho or noun modifier. Na? No? meisho -shoku. Okay, so nandito ulit yung listahan kung paano gamitin yung verb. Para sa verb po, dictionary form, nai form, ta form, nakata. Sa i-adjective, e as is lang po, kunay, kata, kunakata. Remove the des for the i-adjective. E And para sa na-adjective, kapag gumamit ka ng affirmative, nan pas ilalagay mo yung na. Okay? Then, Janay naman po, datta at para sa na Now, pagdating sa noun, no naman po yung ilalagay para sa affirmative. Na? Affirmative po, non-past, para sa noun, no naman po. Ito yung medyo hindi natin napag-usapan nung nakaraan. By the way, si noun no, ay na nagamit na yan before yung possession, pag may-ari, na no? Affiliation, where you belong. And the brand, na no? So, dyan po yan. Okay? Para sa negative, meron tayong janay, past tense, data, and nakata para sa past negative. And binasang ito din po, pwede rin po natin yung gamitin yung others, which is yung verb te imas. Ang verb te imas po, so verb te ero lang po yung katumbas niyan. So ibig sabihin minasang ang ko Co conjugate lang natin ay yung salitang imas. So, si imas magiging iru. Yung kotoga arimas, si arimas yung gagalawin mo, gagawin mo lang aru. Ne? Eh? So, parang papasok lang din po yan dito sa verb. Na ang mas form po, para sa polite form, ang katumbas niya ay dictionary form or root form. So, dun lang po yan papasok. Kagaya dito sa verb. How to conjugate the verb. Okay ha? Okay, so punta tayo sa mga example natin. So, imomodify natin ang noun gamit ang mga plain at yung noun na imomodify natin is hindi na tao kundi ibang bagay na din. Example natin dito, the book that I bought. Okay, so kung ma maaalala nyo, Minasang, paano natin makukuha yung ating clause sa loob ng isang sentence? sila po yung nasa in between ng na, or nasa ano nasa pagitan ah pano ba napapagitnaan nila yung salitang ws or yung mga w at saka yung dot na yan the book that i bought paano nga ba ito gawin minasang yung verb natin ilalagay natin sa left side and our noun is sa right side So, paano natin gawin nito? The book that I bought. Ang libro na aking binili. Hon wo kay masta, so dito, bought kata and yung books hon. Kata hon. Ne kata hon. Sore wa, this is or that is. Watashi ga kata hon desu. That is the book that I bought last week. sorewa rewa, watashi ga senshu katta hon. So yung kaimashita, ipapas tense natin and uh, ipiplain form natin. So naging katta. Ne? Katta hon. The book that I bought, katta hon. Sore wa watashi ga senshu katta hon desu ito yung libro na aking ibinili or aking binili last week. Okay? Hi. Another example. Okay? The book that I read was a uh, Harry Potter. O, oh, past tense ito, minasa Ang binasa kong libro or ang libro na binasa ko ay Harry Potter. Harry Potter. Okay? Honwo okay. yomimashita. Harry Potter. Desk. Ay, Watashi nga, yondahon, Binasang libro, honda, ay mali, yondahon, Ne? Binasang libro, yonda hon. Hai. Watashi ga wa Harry Potter desu. Watashi ga honda, ay honda, ba't po honda ng honda? yondahon wa Harry Potter desu. Okay? Hey, so meron naka-example dito. What I want right now is an electric dictionary. Okay? So ang kukunin natin dito ay bagay na gusto ngayon. Then dito naman, pagkain na hindi gusto. Pakitry nga ito Mina Sang? Bagay na gusto, pagkain na ayaw. Okay. Kung try nga itong number one, kung meron na. Aima, hoshi mono wa denshi jisho desu. Hi. Ima, hoshi mono wa denshi jisho desu. Ima, hoshi mono wa denshi jisho desu. Okay. Kaya mo ito? Uh, Jess, katunod. Kaya mo? Pakitry nga ito, Jess. Uh, Watashi ga uh, kira na tabemono wa pimang des. Hai. Watashi ga or negate pwede din. Oh, pero tama na din siya na uh, kirai na tabemono wa pimang des. So tama po yung ginawa niya. Okay? Then meron pang isa pwede po din natin gamitin. Negate yasai wa pimang des. Negate uh, yasai wa pimang des. Okay, so but maybe this is negate na yasay. Okay, negative yasay or negate na yasay. So maalin, pwede. Then pwede din yung ginamit ni Jess na kiray na tabi no wa pimang des. Okay, ito para kay Roma and the country that Kim Sang or the country where Kim Sang lives. is Canada. Then para kay Lulu, the country or which country that have you been so far? So medyo parang mahirap to. But by the way, tutulungan kita. Pakai try lang. Um, Ima, Kim sundero Sundeiru, Kuniwa, Canada des. Yes. Hi, Ima, Kim sundero Sundeiru, Tokorowa, Canada des. Ima, Kim sundero Sundeiru, Tokorowa, Canada des. Okay? Lulu, meron na? Pakitry nga? Ah, itakuni wa. eh sorry. Itakuni koto ga aru. Doko desu ka? Okay, almost. Almost. Okay, hi. By the way, uh, imamade. Okay, so okay lang to. Ang importante dito ay yung itakuni. Okay. Ita koto aru. Di ba experience natin? Ita koto ga mas. Na? No? So dahil plain form natin, si kut itta Mas gagawin natin itta kotogari Or tanggalin mo siga, okay lang. Ilagay mo siga, okay lang din. Basta gawin mo siya, itta koto are. Or itta kotoga are. Tapos yung tokoro, pwede mong gamitin dyan ay kuni, okay lang din. Ne? Eh? Itta kotoare kuni wa doko desu ka? Uh, ita kutuwaru or ita kutungari. Okay. So, ito na. Ita kutuwaru yung experience natin. Saan na ba napuntahan mo so far? So, minasan yung imamade. Imamadeni. So, so far. Hanggang ngayon. Yan pa ibig sabihinan. Until now. Or as of now. Imamade. Ima ni itta koto aru tokoro wa doko desu ka? Itta koto aru kuni wa doko desu ka? Okay, hi. So, minasang ulitin ko lang kamukha lang po ito ng pattern. How to use them sa person. So, dito naman pinalawak natin, hindi lang siya sa person ginagamit. Sa so, pwede din sa lugar, pwede din sa bagay, at et cetera. Na? Okay po? So, ang importante dito minsan dapat marunong kayo kasi ito yung madalas na nakakalimutan. Plain form. Plain form para kay verb. Plain form para kay i adjective na adjective and also for noun. Question tayo guys. Okay, hey. So, punta tayo dito. Page 27. Page 27. Okay, so plain form yung gagamitin natin but piliin lang natin it's either past tense or not past tense or any. So analyze the sentence and choose the correct answer Minasan. Hi. Ichiban Saito-san ga senshu atas de Yamada-san no. Okay, how about number 2, 3, 4 and 5? Hi Minasan. So, 皆さん、トナナン、サタ1、斎藤さんが先週パーティーで会った人は山田さんの友達です。Okay, はい。斎、so, 藤さんが先週パーティーで会った人は山田さんの友達です。The person that I meet or the person that 斎藤さん meet at the party last week is 山田さん 's friend. Hi, hi. So, Nibang, pakibasa nga diretso sagot natin dito. Jess, pakibasa, Nibang. Hmm. Hansa. Hansa. Hansu, Ay, Hansu. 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 Sanga. Hansu. Sanga. Hansu. Hansu. Hansu san ga uh, saikin yoku uh, iku mise wa hanabi po iyo restaurant. Yes, very good. Okay. Hansa, Hansa sang saikin yoku iku mise wa hanabi to yu restoran desu. Hai, hai. Tsugi, sangbang, Roma. Watashi ga ima hoshi mono wa denshi desu. Okay, ito yung kanina. Okay? Dahil ito yung kanina, pakigamit yung number 4. Pakitry yung 4. Um, Riri-san ga kuwa um support su no manga Oh okay, yeah. Ririsangas kina manga wa sports no manga des. Okay, good. Kusang sang gobang. Ah, uh, di pa ako sure sensei. Tahi okay, kahit hi. na po. sangga sengetsu kara dan suwo naratta gakuba. Ano po Uchi. Oo. Uh, uh, okay. Uchi. Chikaku. Chikaku ni narima. Ay, ay. Chikaku ni arimas. Kawaisanga sengetsu kara dansu wo nani-nani ga uchi no chikaku ni arimas. Okay. Hi. Kusang answer is narata past tense. How about Roma? What is your answer here? Ano po? Narata din. Narata din. Okay. Jess, what's your answer? Same lang po, sensei. Narata. Okay. Lulu, how about you? Narate iroko. Okay. Why? Oh, no. Kasi sa Arimas po, Grandma. nandun okay. pa po siya sa loob ng Chicago. Okay. Jess, uh, ikaw? Narata, sensei. Jess, yes, Jess, Jess. Narata po. Narata. Okay. So... Major answer or karamihan is narata because I think because the sengetsu. hi. Now, analyze the sentence. Kawai ga. si Kawaisang sang kara, from last month. Yung salitang sengetsu kara is from last month. Tama po ba? Okay? Ang sabi dito, from last month. Natapos na ba? Hindi pa. No, At, yeah, hindi no, pa. No. That's why narateere. Hindi pa siya tapos eh. So, ibig sabihin, until now, nangyayari pa rin. So, naratere po. Ay. Kawai sangga, sengetsu kara from last month, dan suwo ga eru So, yung from last month na school na pinag-aaralan ni Kawai Sang, ay malapit lang sa bahay. <laughs> okay. So, na-deceive kayo minasan din sa salitang sengetsu. Actually, yung number two, deceiving din ito eh because saikin eh. Salitang saikin. So, pag sinabing saikin, possible, may answer mo dito past tense din. Na? Pero, dahil meron salitang yoko, no? so madalas, madalas na pinupuntahan. So, nangyayari pa rin, ha? Ah? Okay? Na. okay, hi. So, continue natin dito sa isa pang exercise natin dito. Question po? May tanong dito? Okay, hi. So, punta tayo dito sa listening. Okay. Station, kay wa okay te. Kotoba o so, erande tadashi o kakimasha. Okay, choices natin. So, A to E. But, kapag napili nyo na siya, after you select and conjugate as, I don't know kung anong conjugation yung ilalagay dito. No? So, depende sa hinihingi kung anong conjugation yung ilalagay dito. Okay? So, pakinggan po yung ating listening natin. Example natin dito is kaimono Mono Suru Mise. 1. 何ですか料理です料理ですかじゃあいいスーパーを知ってますかはい私はよく JF スーパーで買い物します。何でも新鮮で安いですよ。そうですか私も今度行ってみます。あやん。そがのんはみなさパパキンガニニでん。 gagamitin nyo yung sentence pattern dito based doon sa ano, napakinggan nyo. So sabi dito, Tanaka yoku yoko kaimono suru misewa, jeep sufa which is nabanggit doon. No, pero hindi itong mismong sentence na to. So kayo po yung mag, ano, magkoconstruct. -co no? So ibig sabihin, listen for the conversation and construct the sentence よしゅうすでこらえっあんせん。You right? はい、そ、so, う、に番ん。に。キムスにどうしますか私は旅行に行きます。旅行ですかどこに行くんですかまだわかりませんが、カナダに行きたいです。スキーしたいんです。へえ、そうですかはいはい、そぱ。 <に>キムさん、今度の休みどうしますか私は旅行に行きます。旅行ですかですか？まだわかりませんが、カナダに行きたいです。スキーしたいんです。えー、そうですかはい。マグハバ、あらマ、キムさんが、パキボー。 Sensei Sundero yung sagot ko. Sundero. Okay. How about ko? Letter D po. Um, okay, paki po oh. Kim Sangga. Kim Sangga. Ryo. Ryo ko. Suru. Kuniwa. Canada des. Yes, very good. ah uh, good lang pala, hindi pa very. <laughs> okay. Sabi dito, Yes, the correct answer is letter D. Pero the conjugation is wrong. Okay, so pakinggan ulit natin. Ano ba yung verb na ginamit? Ni. kimu san kondo no yasumi, do shimasu ka? Watashi wa ryoko ni ikimasu. Ryoko desu ka? Ay, ryoko ni ikimasu. Okay, kasunod. Ano pa sasabihin dito? Ah. Doko ni ka? Mada Okay, doko ni ikun ka? Saan ka ibig sabihin, ang gusto niyang puntahan. So sa letter D ang choices natin is riyoko shitai desu. Now, paano i-conjugate si riyoko into plain form? So minasang as uh, if you remember the type form is conjugated how you treat e adjective. No? That's why yung Ryoko Shitai just remove the des. That's why Kim Sanga, Ryoko Shitai Kuniwa Kanada des. Ang gustong

ええ子供の時はピーマンが苦手でしたが今はよく食べてますそうですか3阿部 <3. S 2> さん好きな食べ物は何ですか野菜です果物も野菜は何でも食べますかええ子供の時はピーマンが苦手でしたが今はよく食べてますそうですか Okay, hi. Je, ang sagot natin sa number 3. Pakibuo nga. Letter E, Sensei. Okay, hi. Yes, of course. Letter E. Now, pakibuo. Kailang di ko alam paano i-plane form. Okay, hi. <laughs> Sorry. Okay, hi. So, paano ang plain form ng noun dash ta? Negate Jess, paano ang plain form na dash ta? Deshta. Uh, ta? Come Deshta. Deshita. Hindi ko narinig eh. Paulit. Ta. Ta form. Ta form ba? Deshta. Ay. Minasan si ta form po is for mashta po yan. Ay, o. <laughs> okay, so the negative or the past tense of plain form deshta The plain form of dista is datta only. Datta. Abis nang ako, domo na toki, okay. negate datta yasaiwa pimangdes. Okay. So, ito yung ano, isang type ng listening na medyo mahirap. Mahirap. Huh? So, alam natin yung pipiliin pero iko-construct mo pa. <laughs> okay. Hi. So, try na ワンさんは今どこに住んでいるんですか会社の近くのアパートです。アパートはどうですかとても新しくて快適です。それはいいですね。はい、okay,。ワンさんが今。あ、いつもあなた。Lulu、あなたが今の4。Letter B。 sunde mas hi sunde mas yes the correct answer is letter b now how to conjugate to fit this ana, to fit in the sentence sunde. pattern sunde eh Sunday lang sense sunda <laughs> okay ah uh, hi I... okay ito yung struggle din nito ni Roma mas Pakibuo yung number 4, Roma sang Um, one ima sunde iru. Yes, tumama uh, din. Pato uh, ah. Uh, ah, kay teki des. Okay. Ayan. So, so minasang, nakikita nyo na yun, ana? Weakness? Ayun nga na yun. Okay. So, Ang hirap sensei. Okay. So, ayan. From natin. Na? But the, ano, ay, e, The pattern. May problema ba tayo dito? Okay ba tayo dito sa pattern natin, Minasang? Wala okay. May... ano naman, sensei. Yung conjugation okay. lang medyo nakakalito. Okay. Ayan. So ito, Minasang, yung pattern natin dito sa lesson 1, sa topic number 1, lesson 1. And tomorrow, continue natin yung ating lesson number 2. Okay pa? Okay, hi. So, Minasang, welcome dito sa first topic natin para sa 2A2, no? So, this is our last uh, module na gagamitin. So, lahat na meron ganito libro na, 2A2. So, dapat 2A2 yung libro na gagamitin natin. No? 2A2. Maruguto, 2A2. And Rikay. Okay, hi. So, yung first part uh, topic natin, tungkol kay Atarashi Tomodachi. Okay, so topic title natin is Atarashi Tomodachi. At itong topic 1 natin, minasang, cover nito yung lesson 1 and 2. So minasang, ang pag-aaralan natin sa lesson 1, unahin natin yung lesson 1, is itong pattern na to. Ichibang meno otoko no koto yu imi. Ichibang meno otoko no koto yu imi. Okay. So, parang medyo tongue twister to ah. Okay, then the second pattern can be learned is Saitama Toyu Tokoro. Saitama Toyu Tokoro. And for the last one, for topic number one or lesson number one is Senshu Katahon. Senshu Katahon. Okay, then dito naman sa lesson number two. ah uh, onano ko, onano shito wa kami ganagay desu or kami ga nagay hito. Then, ano ito wa? Otao o tatemas, Otao tao And for the name, kasunod is yasashi so des. Yasashi so na hito. So ito, medyo may idea tayo dito kasi napag-aralan natin ito sa uh, unang libro. Then, oishi ni tabete mas. Okay, hi. So, minasan, dito sa lesson number one is Ina desne. Okay? Ina desne. So, ito yung lesson number one natin. What do you talk about when you introduce yourself? Ano ba yung mga bagay na pinag-uusapan kapag pinapakilala mo yung iyong sarili? Okay. Give me some idea kung ano ba yung mga sinas